Tambalang kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Ako po si Joanne. Dati na po akong sumulat sa inyo para isumbong yung mga exes ko na iniwan ako dahil sa mabaho kong hininga. Tanda mo ba to? Parang hindi ko masyadong matanda. Anyways, baka matagal na. Naisipan ko pong sumulat ulit dahil may masaya akong kwento sa inyo. Wow! Yun yung gusto namin. Gusto may natin update. yan. Oo. Hayaan nyong ibahagi ko sa inyo kung ano yon. Ganito po kasi, dahil lagi na lang akong iniwan, ayoko nang magjowa. Sawa na ako sa ghostings at rejections. Nakontento na lang ako sa mga flings sa dating app. Kapag nagkita, tikiman pero walang halikan. Kasama sa setting of expectations ko yon. Hanggang dumating si Lester. Bagong lipat siya sa barangay namin. Gwapo, matangkad, maputi, at higit sa lahat, isang dentista. Unang pagkikita pa lang namin, alam ko nang may tama na siya sa akin. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Pinagtapat ko na sa kanya na amoy imburnal ang hininga ko. Sinabihan ko siyang kung ganda lang ang habol niya, maaga pa umatras na siya. Sa halip na lumayo gaya ng sinabi ko, bumalik siya kinabukasan. May dala siyang dental kit. Wow. Chinek niya ang bibig ko para malaman kung bakit mabaho ang hininga ko. Sabi niya, punong-puno daw ako ng tonsil stones. Ito yung mga naiipong bato sa likod ng lalamunan at gilagid. Ito ang nagbibigay ng mabahong amoy sa hininga ko. 2 oras niyang trinabaho ang bibig ko. Parang sagwa. Parang sagwa. 2 oras niyang trinabaho ang bibig ko. Ang bali. Hala, naalala ko yung kaibigan ko. Ay, sino naman yung kaibigan mo? Ang kakilala ni Ito na. Ang kakilala ni Nicole Yala. Sorry na. Games, block mo na. Sino ba yung kakilala mo? Ganun din. Nagreklamo siya kasi 2 oras na. Tinabaho yung bibig niya. Sabi niya, pagod na ako. Kung ano po yung trinabaho, bala na kayo. Anyways, so ayun na nga, ito kasing si nakakaloka ka Joanne Yung pagkakasabi mo kasi, or baka yung pag-deliver ko, ako talaga yun Talagang tinrabaho 2 oras niyang trinabaho ang bibig ko. Tinanggal lahat ng bara. Pagkatapos niya, naglakas loob akong tanungin kung gusto niya pa din ako. Oo daw. Inamin kong gusto ko na din siya at simula noon, naging kami na. We sealed it with a kiss. Yan! Hinilikan niya ako, hindi sa noo, hindi sa mukha, kundi sa mga labi. Ay. At hindi lang basta halik, intense. Wow! Sabi ni Lester, hindi na daw talaga tuluyang mawawala ang mabahong amoy ng hininga ko dahil may uka na daw ang gilagid ko. Ang magagawa na lang niya para mabawasan ang mabahong amoy ay linisin ito every now and then.
naging ugali ko namang mag-candy para kahit paano, fresh ng kaunti ang amoy. Kasal na kami ngayon at may isa ng anak. Wow! Dahil kay Lester na patunayan ko na walang makakapigil sa tunay na pagmamahalan. Kapag mahal ka, tatanggapin ka ng buong buo kahit amoy panis na laway ka maghapon. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Joanne. Well, Joanne, we're happy for you. Nakakatuwa, nakaka-good vibes tong kwento na to. Ito yung mga gusto naming kwento, yung may Correct. follow-up. Totoo, Diba? nakakatuwa. Sabi ng bisita natin si Chloe, kailan to? Usapang bagang. Oh, di ba? 2022. Ay, oo. At saka nakakatawa yun, yung usapang bagang na yun. Ayun, di ba? Na podcast daw ito. So kung gusto nyong malaman yung backstory or Ayan. for context, Yung context. nasa Kumikinang Natambalan podcast. Ang title po, Usapang Bagang. Ayun. Oo. Correct. Nakakasulasok yung kanyang amoy. At ngayon, di ba? Oo. Happy ending. Ayan. Sana ito din yung kailan ba napag-usapan na ba natin yun? Nung isang araw, Nung isang napag-usapan araw. natin yung tungkol sa Yung sa mabaho katawan yung naman. katawan niya. Oo. Oo. Alam mo, nung na-post, yung amoy sibuyas naman yung title nun eh. Oo. Na-post yung, pagka-post nung, nung kwento na yun sa Nicole Yala page, nakalagay dun yung mga iba't ibang suggestions ng mga tao eh, which is, maligo daw ng pinaghugasan ng bigas. Ganun. Oo. Tapos makita mo, may mga comments yung mga tao, effective daw yung tanggal asim. Gaano kadami po yung bigas? Di, punta ka doon sa Jollibee. Yung pinaghugasan yung bigas, pwede ko pahingin. Kasi dapat madami. Kasi yung pinaghugasan ng bigas namin, kaunti lang yun. Wala pang isang tabo, di ba? Anyway, so parang katulad din siya nito, na yung sinasabi natin, it's important na malaman kung saan ang source. Yan, alamin talaga. Diba? Alamin kasi talaga. Kasi ito kung hindi tinrabaho yung bunganga niya ng 2 oras, hindi malalaman eh. 'Di ba? So magiging kontento na lang siya na gano'n na talaga to, tatanggapin mo na lang. Tsaka yun na nga, na tuwing meron siyang karelasyon or tingnan mo, hindi nga siya nakikipagrelasyon talaga, puro fling lang kasi walang kissing involved, 'di ba? Yung mga ganyang eksena, 'di ba? Tatanggapin niya na lang na gano'n. Eh hindi, nalaman yung source. Ayan. Oh, 'di ba? Diba? Napag-alaman na meron pong tinatawag na tonsil stones. Yan, Oh, may ganun pala. 'di ba? Oh, yan yung sinasabi natin na it's important to seek professional help. Ayan. At yung mga professional, mas alam talaga nila Correct. yan. Huwag nating i-assume na baka ganito na to, tatanggapin mo na lang. 'Di ba na may Hanggang mga dito na lang talaga. Oo, na meron pa palang solusyon dahil hindi mo nga inalam. Ikaw ngayon ang nagsasuffer. Correct. Bababa yung self-esteem mo, lahat-lahat. Tama. Diba? Oh, So diba? again, Joanne, we're happy for you. Yes, nakakatuwa ang kwento mo. naman. Hindi man tuluyang naalis ang amoy, Oo. nabawasan ito ng maraming percent. At higit sa lahat, every now and then, libre na ang iyong dental check-up. Diba? Ililinis ni Mister Correct. gamit ang kanyang dila. Tatrabahuhin niya. Han, tatrabahuhin ko. Tatrabahuhin ko muna, ha? 2 oras. Wow, sana all. Sabi ng mga tambalanista. Sana all tinatrabaho ng 2 oras. Ito din yung sinasabi natin nung nakaraan na baka makakadagpo ka rin din ng taong para talaga. Kagaya nito, di ba kay Joanna? Dentista pala. Correct. Ano niya. Di ba? Oo. Oh, yun naman yung all's well that ends well. Oh, basta ang importante tayo po ay hindi tumitigil sa paghanap ng pag-ibig. Tama. Yan, kung sa mga unang beses tayo po ay nabigo, nangyayari po talaga yan. But Correct. let's not give up on love. Oh, di ba nakakatuwa naman yung kwento mo na may follow-up. So kaya, again, ulitin namin dun sa mga kahit na noong pang panahon na meron kayong mga kwento sa amin, tapos gusto nyong i-share sa amin. Noon, problemado kayo. Ngayon, successful na kayo. 'Di ba? Bigyan nyo lang po kami ng konting background at context kasi Yan. as we always say, ulam nga namin kanina, limot na namin. Again, we encourage yung mga dating nagpadala na ng mga sulat. Ano na nangyari? Update nyo po kami sa sa buhay nyo kasi
makakatulong din po yung mga kwento ninyo, makakapag-inspire sa iba na ito yung pinagdaanan mo dati, ngayon eto ka na, ito yung mga ginawa mo. Tama, diba? di ba? Hindi, tsaka nakakatuwa siya kapag yung may follow-up. Kasi ramdam natin yung real life story. Tingnan mo, kapag halimbawa ang isang pelikula ay horror, tapos at the end of it, malalaman mo that it was based on a real story, hindi ba't mas nakakilabot siya? Diba? Ganon din yung mga inspiring stories na kapag nalaman mo na base siya sa kwento ng tunay na buhay, siya talagang mas inspiring talaga siya. Yes, Recently, diba, meron tayong may na-meet tayo na nagsulat sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Na matindi yung pinagdaanan. Namatay yung kanyang misis. Iyak ako ng iyak dun sa kanyang kwento. Kinailangan pa nila sa akin isend ulit yung link, diba? Bago ko maalala. Kasi talagang apakarami ko pong kinikwentuhan araw-araw. Promise. So, ganun po yung gawin ninyo. Kung meron pong continuation, yung inyong sad or sob story, diba? Tapos yung continuation is now a story of success, then please go ahead and tell us all about it. Yung mga stories po ninyo is not just a story. Okay? Kuminsan it inspire, di ba? Sa mga nakakapakinig. Yes. Even us, we learn from your stories. stories. Totoo naman din talaga. We learn from you. Akala nyo lang may nalalearn kayo sa amin. Actually, wala talaga. Ini-etchos lang namin kayo araw-araw. But we also learn from you yung mga kwento ng totoong buhay. Salamat! Joanne, thank you for sharing your story. We're so happy na happily ever after na ang eksena mo, di ba? So, yan po yung, again, isa sa mga patunay. Yes. Diba? Na kapag nalaman mo ang source ng isang problema, mas madali itong solusyonan. Correct. Diba? Diba? Diba parang sa pansinin po nito, speaking of horror movies, hindi ba yung unang goal ng mga pare pag nag-exorcism exercise sila is dapat malaman nila yung pangalan nung demon doon sa tinatanong nila. Kasi pag alam na nila kung sino o anong klase, alam nila yung tamang paraan para i-exercise siya, parang paalisin, ganon. So in the case of Joanne, isang patunay, 'di ba, na tonsil stones. Yan. Ang dahilan ng bahong hininga. Hindi dahil sa poor hygiene. Maaaring akala mo lang hindi kulang sa toothbrush, kulang sa 'di ba? Yung pala sakit. Ayan. Ngayon ko lang narinig na may bato sa tonsils. Namuong bato? Paano tapos yun? May mga crack na yung gums niya. So, ibig sabihin, napapasukan na siya ng mga food. Oo, ayan, yung mga so dapat ganyan. nililinis siya. Totoo. 'Di ba? So yun yung mga ganyang klaseng find the source. Alamin kung bakit nangyayari ang mga nangyayari. Hindi lang po yung basta lumitaw lang yan, may dahilan lahat yan. Correct. May pinanggagalingan. Tingnan mo, hindi siya band-aid solution. Permanent solution siya. Tama. Ganon. Salamat, Joanne, for sharing your story. Salamat dahil may continuation ng iyong sad story noon na usapang bagang. Ngayon na usapang kasalan. Yan. Happy ending. Ayan. Siya mga kabisyo, I'm sure lahat natuwa. I'm sure lahat na inspire sa may mga ganitong pinagdadaanan. Correct. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love